is Taraon version of Sichuan Tilapia with pickle vegetables. Kamusta mga kapatid? Ito lang po si MD Taraon nagsabing Food is Life. Welcome po sa aking channel. Don't forget to like, share, comment for any suggestions. Subscribe to Luto and notification bell for upcoming videos. Thank you. God bless. Marinade ingredients are chicken powder, spiced ginger powder, white pepper, at saka rice wine. Ito yung isda natin na tilapia. Ito yung tilapia natin. Pilay lang natin. Ito na. Then yung bones natin, kailangan natin pag-boil natin ng sabaw. Ito yung ulo. Hatiin lang natin. Ito yung chicken powder, half tablespoon. Yung spiced ginger powder natin, 1 teaspoon. Ito yung white pepper, 1 teaspoon. And yung ating Chinese wine, 1 teaspoon. Marinate lang natin siya around 10 minutes. Mga iba pang sangkap sa ating lulutuin ay ito yung patis, bean sprout, ginger, garlic, yung green onions, lasuna or shallot, yung dried na sili, isang fresh, salt, ito yung Sichuan peppercorns, ito yung salted mustard o yung preserved mustard, oil, at saka rice wine. Ginger, ilagay natin yung ulo ng tilapia, ang mga bones niya. Ito lang natin na brown siya. Then kapag naging brown na yung tilapia natin, maglagay tayo ng tubig. Around 2 cups of water. Hot water siya. Then yung patis, maglagay tayo ng 1 tablespoon. Lutuin lang natin siya ng 5 minutes. Then ito ay okay na siya. Turn off fire. Hi, ito yung isa nating kawali. Pag mainit na, maglagay tayo ng oil. 1 tablespoon. Then, saute natin yung ginger.
garlic, yung onions, dried chili, peppercorn, and yung Sichuan pepper corn. Lutuin lang natin until fragrant. And this one is okay na. Turn off fire. Then ito na yung boiled fish soup natin. Ito yung minuto natin na spices. Fish broth. Yung fish broth natin, pwede yung ready-made na fish broth na mabibili sa supermarket. But ang gusto ko yung patis nilagay ko. Yan na, pinagsama ko na yung mga spices natin. And fish broth. And ilagay natin yung ating pickle na vegetable or salted mustard. Then add lang natin ng tubig, half cup. Then maglagay tayo ng rice wine. 1 tablespoon, and yung ating bean sprout. Ilagay ko yung fresh na sili. Pagluto na yung ating bean sprout, ilagay natin yung napilay natin na flesh ng tilapia. Try to taste natin. Bago kayo maglagay ng salt, tikman mo muna kasi yung preserved na vegetable natin ay salted na siya. Kaya just add lang siya ng sugar to balance the taste. Then yung onions.
Okay na po siya, done. And yes, Taraon version of Sichuan Tilapia with pickle vegetables. Enjoy!